Okay mga tol, ayusin natin yung tambutso nito ngayon kasi may singaw eh. So far ito ang pinakamagandang tambutso para sa kanya, single cylinder. Ang ganda ng tunog niya, buong buo, hindi masakit sa tenga. So ang ipapaayos ko ngayon mga tol, itong slip on niya kasi ito, may singaw oh. Ayan oh, may singaw siya palibot. Hindi ko alam kung bakit may singaw siya, kaya ito ang ipapaayos ko ngayon eh. Oh, lakas ng singaw niya oh. Kasi yung pagkalagay nila hindi maayos, kaya nagkasingaw. Papaayos ko siya ngayon kung ano pwedeng gawin. Ganda ng tunog niya. Two Brothers exhaust. Sarap mag-ride na malayo. Sa lahat ng tambot yung sinubukan ko, ito talaga yung pinakagusto ko yung sound. Kasi hindi siya malutong, basi lang talaga. Hindi na ako kukuha ng adventure bike kasi ito na yung gagawin kong adventure bike. Kasi matipid sa gas. Kahit saang sulok ako ng Pilipinas magpunta, talagang panalo to. Hindi ako mamomroblema sa gasolina. Kasi dati pinanglolong ride ko yung mga inline 4 ko eh, grabe yung gastos. Magastos ang inline 4 na pang long ride. Pag lagi mong pang long ride ang inline 4, asahan mo na maintenance. Kaya kung kukuha ulit ako ng inline 4, sports na. Kasi ito na yung gagawin kong pang adventure eh. Magaan, matipid sa gas. Yung speed niya katamtaman lang. Kung baga, kung gusto mo pa ng speed, sasabihin sa'yo ng motor mo, ops, tama na, hanggang dyan ka lang. So safety, di ba? Hindi katulad pag malakas motor mo, talagang iinganyuhin ka magpatakbo na mabilis. Hindi sapat ang 150 kph. Sasabihin sa'yo ng motor mo, mabagal yung 150. Mag 200 ka, 250, ganoon eh. Kaya kung kukuha ako na inline 4 ulit, gagawin ko na siyang garage king. Sports bike siguro. Pang forma na lang. Okay mga tol, review na lang natin si Black Mamba after 3 months. Sa ngayon, wala pa naman akong napapansin na pangit sa kanya. Okay naman siya eh. May hatak. Mabilis naman siya pang overtake. So tamang tama lang siya. Yung speed niya hindi ganun kabilis kasi 160 lang. Pero tama na, okay na yun. Pang adventure. Hindi siya yung tipong pangharabas. Ganda yung tunog niya eh, buo eh. Hindi siya tunog tricycle na sinasabi ng iba. Minsan, babagayan mo lang yan ng magandang muffler. Kung tagyan mo to ng pangit na muffler, eh pangit din talaga tunog. Kabago-bagong gawa, sira agad oh, dito sa may open canal. Sa ngayon, wala pa akong na-encounter na pangit. Malambot naman yung clutch. Naka-assist sleeper. Yung body positioning niya, sitting position, maganda. Nilagyan ko to ng handlebar riser, mas gumanda lalo. Ano pa kaya? Yung upuan niya malambot. Yung shifting na malambot din. Wala eh. Wala akong masabi eh. Kasi yung 2000 odo niya na-unlock ko na. Hindi na siya naglilimit. Naglilimit na siya ngayon ng 10,000 RPM, kaya gumanda. Nasubukan ko na rin sa cornering. Maganda naman sa cornering. Sa ngayon, wala pa akong masabing dislike, no? Kasi all goods. All goods talaga itong motor na to. Ang pinakagustuhan ko naman sa kanya, yung fuel consumption niya, matipid. Kahit niya hindi na ako bibili ng scooter ko eh, pwede na to pang daily. Pero kukuha pa rin ako ng scooter. Ang sarap mag long ride mga idol. Gusto ko talaga magbaler. Hindi pa ako nakapunta ng baler. Yung isang katanungan pala, kung ma-vibrate ba. Wala naman vibrate oh, tama lang. Smooth nga eh.
Ganyan ang pagmotor, simple. Yung tamang 100 lang ang takbuhan para mapil natin yung lugar. Yeah. Okay, rough road tayo. Pang rough road din naman tong motor natin Oo, di ba? Kahit idaan ko sa ganito, hindi ako manghihinayang kasi sabi ko nga sa inyo, pang ano tong motor ko kahit saan pwede. Oo. Masira man, mababa maintenance. Hindi ka manghihinayang ba? Busy kayo? Pinadaan naman ako Ito lang singaw. Hindi marunong pala yung gumawa. May singaw dito. Tingnan mo. Ito ready made kasi itong elbow. Ngayon yung stock niya hanggang doon lang sa slip on. Wala nang ginawa. Pero di nila inaayos, di nila dapat walang singaw yan no? Para hindi pa pugak-pugak. Bro. Yeah, boss. Ilaw yan. Okay. Yeah. Oh, ang ganda na ng tunog niya. Dire-diretso na yung tunog, hindi na katulad kanina na pupugak-pugak. Basta merong singaw yung slip on yung mga tol, pagawa nyo na agad kasi hindi maganda yun Pangit yung flow ng hangin sa muffler kapag pupugak-pugak, lalo kapag may singaw. Sarap dito. Pwede pang off-road talaga tong motor ko na to. Sarap mag long ride mga idols. Rito ang dami pa palang bakanteng lupa rito sa Cavite. Hanggang dito na lang ating video mga tol. Ride safe tayo lagi and God bless po.